Once upon a time, sa bayan ng Interlaken, sa puso ng Switzerland, may lawa na napalibutan ng nagtataasang Swiss Alps. Ang kulay turquoise nitong tubig, napakalinis. Kaya itinuring na purest lake in Switzerland. Ito ang Lake Brienz. Pero ang tahimik na lawang ito, nabulabog nitong nakalipas na mga taon nung ang isang bahagi nito ginamit na location para sa sikat na Korean drama, ang Crash Landing on You. Ayan na, nakarating na tayo dito sa lugar kung saan nakunan yung si Captain Ree sa Crash Landing on You. Nagpa-piano, tapos nakita siya ni si Ree. Dito yun. Usually dinadagsa raw ito ng mga tao, lalo na ng mga Asian, kabilang na tayo mga Pilipino. Pero dahil maaga kaming nagpunta, quiet pa siya. Dati, libre lang. Pero kasi nga dinagsa na sila, tapos medyo naiirita na yung mga residente. Kasi kung tutuusin, quiet neighborhood lang ito. Pero nung nagsimula na raw silang mabulabog, nag-charge na sila ng 5 Swiss francs per person. Because they are getting, okay, because of the noise. Dahil dun sa iconic ng eksena, sa Crash Landing on You, kung saan nakuna na nagpa-piano si Captain Ree, akalain nyo, simple lang pala itong setup na ito para dun sa napaka-iconic na eksena sa Crash Landing on You. Ang Lake Brienz, special din para sa kababayan natin mula Cavite na si Chantal. Hi guys, so we are here at the Crash Landing on You spot. Dito kasi nag-propose ang kanyang Captain Ree. Will you marry me, Shanti? Wait, try it on. Ang kanyang Swiss na mister na si Pascal. Ikwento mo nga, Chantal, kung paano nag-propose si Pascal. Birthday ko din kasi yon, May 4, 2022. Uh-oh. Hindi ko alam na magpo-propose na siya that time. It's my birthday. It's her birthday. It will be a really exciting day. I have so much planned for this day. Nag-enjoy lang po talaga ako kasi fan kami ng Korean drama na Crash Landing on You. Yeah. Nung pagpunta ko po dun sa platform, akala ko po mag-video lang kami for YouTube channel namin. Will you marry me, Shanti? Parang pinagpapuwisan ako na hindi ko maintindihan. Wala naman ako duda na siya na talaga yung gusto ko mapangasawa. Yes talaga. Yes na yes. Yes na yes. Before I met her, I never watched a single Korean drama, and then she introduced me to this series. Uh-huh. And you know, I really got hooked up with that. It's a great idea to choose, you know, recreate those scenes. Captain Ree! Captain Ree! I'm Captain Ree and she's like... Taong 2021, nung sina Chantal at Pascal nagkakilala sa isang online dating app. I installed Tinder for the only reason to make some friends because I love to travel myself and I always wanted to travel to the Philippines. First time kong gumamit nun. Sakto po nun nag-match kami ni Pascal. Simula po nun, araw-araw na kami magkausap. Ang tawis talaga ng ilong niya. Parang yung mountains dito sa Philippines. Bonus na lang na pogi siya. Mabait talaga siya eh. I really like everything about her. Dahil kasagsagan noon ng pandemya, marami raw naging hadlang. Si Pascal po, gusto niya nang pumunta ng Pilipinas ng May 2021. Pero ang nangyari, sarado po yung border ng Pilipinas. Hindi po natuloy yon. We research po sa mga countries na open and walang restriction. At nagkataon po Maldives po yung open. Hanggang magpapasko, noong 2021, nagdesisyon silang magkita sa Maldives. Pasky! You're sad. We found each other. Preppy! Oh. We did it! It's an amazing, magical moment. Just stunned by her.
Nung nakita po kami noon, hindi pa po kami mag-boyfriend and girlfriend. Si Pascal po kasi ayaw niya po akong i-pursue over the phone. And naging official kami December 31, 2021 sa Maldives. I gave her a watch. The next one was a necklace, Swarovski, with this one. She still wears it. Yeah. Oh yeah, the music box. Binigay ko sa kanya, letter. Like this little notebook you gave me and you wrote a page like every day. Yeah. Kilig na kilig siya doon. Gaya ni Captain Ree, si Pascal, hilig ding magpiano. Nag-compose pa nga siya ng kanta para kay Chantal. They used the background song. Your piano. Oh no. Hanggang October 2022, ikinasal na sila. It's very simple. Gusto namin yung family lang talaga. Yes. And yeah, that was really beautiful. Yep. 0 degrees po tayo for today's video. Ayan po, nasa labas ko ngayon. Hindi raw biro para kay Chantal ang mag-adjust sa buhay sa Switzerland. Ich? Liebe? Dich. Almost a year po ko nag-aaral ng German. Important po kasi siya dahil mahirap pong maghanap ng work kung hindi ka marunong. Struggle is real din para kay Chantal ang pagkain. Ito po yung rice cooker. Sobrang special ng rice cooker na to kasi dahil po rice is life. Masaya man daw siya sa kanyang buhay dito, aminado pa rin siyang miss na niya ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Madalas hindi ko po sila kayang i-video call eh. Kasi parang nanghihina po yung loob ko eh. Parang gusto kong umuwi. Nami-miss ko po yung Pilipinas, lalo na yung mga luto ng tatay ko. Nag-update kami ng sitwasyon sa isa't isa. Naramdaman ko naman na masaya siya. Naging masaya na rin ako para sa kanya. Andun man yung tiwala ko kay Pascal na hindi niya pababayaan si Chantal. At dahil Christmas is the season of giving, meron kaming regalo para sa mag-asawa. We put together a scrapbook for the both of you. Wow! That's amazing. Oh, with the flower. We really do not have time to create anything like this. So this means a lot to us. Thank you so much. There's a video message from Chantal's dad. Para kay Chantal, masaya ako para sa kanya. Kasi nakita ko kung gaano siya naging masaya din sa feeling naman ni Pascal. Basta ano mo problema, isabi lang siya. Wow. Oh, ano reaction mo, Chantal? Namimiss ko na po sila. Oh. Iyakin talaga ako, Miss Jessica. Marami pong salamat sa video. Na-touch po ako. So. Meron pa. More for Chantal. Okay. Alam, from rice, Philippines rice talaga is na life, rice. Yeah. Tapos. Hindi ko na kinakaya to. Pinagluto ka ng daddy mo ng paborito mo. Adobo. Eto. Ang dami ni ulam ni kanin pa. Oo, luto ng tatay mo. Hala, salamat. Her dad cooked that for her. Yeah. I have a dinner now. You're the bravest woman I know. Sobrang maganda siya. Napapasaya mo ako araw-araw and always stay as well. So, wow. Amazing. Wow, nagtagalog siya. Nakakakilig lalo. Galing naman, Chantal. Ikaw na talaga. Pascal, ich liebe dich für immer. I love you too. So cute. Pascal and Chantal, a tale that's told. From Switzerland and the Philippines, the world apart. Love knows no boundaries.